Yan. Abutan mo dito sa sakyan. Ibigyan kaya ni Tita. Gunitin na ano. Dito ako yung sanda. Kaya wala doon. Hanap na pang sanda. Say Raiders. Big na bata. Oh, paspas ay, paspas. Say. Nalulumay kayo eh! Idakaba! Idakaba! Ah, picture kami may minang. Tara, ano? Ma! Ma! Nagsipon si Ila! Ano yan, nakasuluhan tarakawan. Isa pa. Babang mo. Ay, pag-check mo pa.
Dahil ka, ano ang biyahe? Hello? Kuya! Ikaw ha? Hindi mo tayo kayo nalong. Mayroon pagkabalok kang ng lista. Kuya, Bidye! Yan eh. Hoy! Say. Ayaw, kayo mapasa ang cellphone. Ella, ikot. Kapasuing at to, gaya na mag-picture kapasuing. Oh, video. Ay, Sai. Dili man na uban pag wala kita uban. Uy, nababa na? Oh, bali na pa sila din. Oh, 1, 2, 3. Parang sige. Ako ni! Ma! Ayaw dito mo kami.